Happy Saturday po sa inyong lahat. Maganda ko ng mukha ko. Ang lapit kasi ng camera, malapit. Kaya mukha, ang laki ng mukha ko lalo dito. So ayan, happy Saturday po sa inyong lahat. Akala ko hindi ako papasok ngayon kasi kahapon, almost isang araw akong wala dito sa shop kasi masama ang pakiramdam ko. Although medyo masama pa rin pakiramdam ko, pero hindi na katulad kahapon. So kahapon, bandang 10, umuwi ako ng bahay. Sabi ko sa kapatid ko, ikaw muna magbantay kasi masama ang pakiramdam ko. And pag uwi ko ng bahay, nanood ako ng movie na Orphan. So horror po siya. Panoorin nyo po kasi nakakatakot, nakaka-tense. So dahil doon, after ko manood nun, inantok ako and then yun, nakatulog ako, nagising ako ng alas 4. So I think natulog ako mga around 11:30 to 3:30 ng hapon, and mga 5 nagpunta ako dito sa shop, and then nagsara ako ng 7:30. So yung thanks sa kapatid ko na nagbantay. Ang ganda ng Orphan na movie. So sa mga mahilig mag-movie sa Netflix, maganda po siya, as in maganda, kasi nakakatakot po talaga yung twist ng movie niya. So bigyan ko kayo ng clue. It's about manipulated sa isang tao. Yung akala mo bata siya, pero hindi pala siya bata. Kumbaga meron siyang sakit na dwarfism ba yun? Kasi hindi ko tawagan po. Yung hindi ka lumalaki, mukha kang baby, bata pa, mukhang kid, pero yung edad mo pala ay 30 years old na. And yung kaya pala yung emotion niya ay parang matured woman, pero hindi. Basta panoorin nyo. Nakakatuwa siya kasi inampun siya kasi akala ay baby siya, bata pa siya, marunong siya mag-piano, lahat ng bagay alam niya. Pero yung pala, yung inampun nila ay 33 years old na, at na-find out lang nila noon yung gumagawa na yung bata ng karumal-dumal na krimen. So yan, kinuwento ko na yung movie sa inyo. Basta panoorin nyo, Orphan movie, mapanood nyo siya sa Netflix. Maganda po siya. Medyo matitense ka kasi Spoiler ka naman. Spoiler ang tawag doon. Spoiler? Oo. Yung ganon? Spoiler ka. Bakit? Sinasabi mo na yung story. Hindi, kasi sinasabi ko na yung story para ma-attract sila na manood. Nakabi ng kapatid ko, ay, kinukwento ko na daw yung movie. Hindi naman, summary lang yun. O, diba? Basta panoorin nyo, ang ganda. Talagang nakaka-ano siya. Nakaka-excite, nakaka-nervous. Orphan movie. Pag isa po, 50. Pag pag tatlo, 35. 3 for 100 siya. Ayan, may palda kasi din sa bata. Ganda na ngayon kasi medyo tag-ulan na. Hindi siya mainit sa katawan, cotton. Ito, mga short, bago, pang bata. A few moments later. So, ayun. I will continue. Naudot lang kasi merong babaeng bumili. Buena mano. So, nakabili si ate ng worth of 160 pesos. Bumili siya ng tokong and then ng t-shirt. So, ayun. Huwag niyong kalimutan. Panoorin niyo yung The Orphan movie. So, let me know kung nagustuhan niyo or hindi. So, buti na lang makulimlim ngayon, hindi na ganun kainit. So, nabuksan na namin yung dito sa gilid. So, medyo okay na rin yung pakiramdam ko kasi uminom ako kagabi ng BioBlue, and then uminom ako ng ginger na water. And kaninang umaga, ininom ko rin yung ginger water. So, ngayon, ang baon ko ay coffee na may fresh milk. Yun, ito yung kakainin ko ngayon, and then ininom ulit ako ng paracetamol, and of course kakain muna ako ng saging para may laman yung sikmura ko bago ako uminom ng gamot. So ito yung saging, 60 pesos lang to, mura lang siya, di ba? Yung iba kasi ang mahal nila magtinda. Ito 60 pesos, ano na siya, 2 for
4 na piraso. So, kain muna ako nito and then paracetamol. So, yun. Maya-maya, uwi na yung kapatid ko. Ako muna magbabantay dito habang maganda yung pakiramdam ko. Kasi mag-aayos siya ng mga damit na plan kong i-live selling bukas. Kasi linggo bukas, plan ko siyang i-live selling. So, nag-iisip ako kung mag-live selling ako bukas at i-close ko tong shop. Parang day off na rin and live selling. Pero hindi pa yun sure. Depende pa rin. So, yun. Kailangan natin humayot para sa future. So, I wish all of you, everyone, have a nice day. Thank you, everyone, to each one of you for always being there to support and to comment my vlog. So, shout out sa inyong lahat lagi. So, mag-ingat po kayong lahat palagi. Ayan. Nagbaon ako ng jacket kasi, di ba, may bagyo nung last 2 days ago. Nagbaon ako ng jacket, orange pa. Pero hindi ko naman siya nagamit totally kasi, ayun, huminto din naman yung bagyo and okay na. So, dito lang muna siya. So, ayan. Mag-coffee po tayo. Anyway, maganda rin pala yung movie na Lucifer. Panoorin nyo yung movie na Lucifer, maganda rin siya. Tapos yung Ragnarok, magandang movie din siya. Sarap. Coffee is life. Ko agang-aga dahil wala kaming barya, nagpabarya kami, so sito sa kanya. Time na may bibilin, nililista namin siya sa notebook. Ang binili ni ate ay yung dress, tapos yung dalawang topo. So nililista siya ng kapatid ko. 160 pesos lahat. Every morning ako nagaganito. Ganda talaga siya sa mukha. Ganda siya, diba? Baka naman maging B-shape na yung mukha ko nito kapag ganito ko, diba? Kasi alam ko, yung face ko medyo oblong. Ay hindi, ano pa tawag? Yung mukha ko parang square. Ganyan. Ganun lang yung paglagay ko. So sana huwag nang umulan ngayon. Oh, meron isa. May tinda ako na tag-10, 3 for 100, 50 pesos. Ayun, yun lang yung tinda. Tapos yung pinakamahal na okay ko ay 80 pesos. Pero maganda pa siya. Mga bagong laba, bagong downy. So, ayun. Tapos ang dami kong mga baon. Ayan, meron akong baon na buttercream crackers, leche flan flavor. And of course, yung favorite ko na syempre, coco honey. Kagabi sakit ng lalamunan ko, pero uminom ako ng lemon na may honey and then ginger ngayong morning. So, thanks God, gumanda na yung pakiramdam ko. So, may energy na ako. Kahapon wala akong energy talaga. Nakakapanghina. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil nung nagpa-dental ako, halos ang tagal kong nakanganga. Nangalay yung mga dito ko sumakit. Kasi yung dentist ko, may bago siyang assistant. Medyo mabagal. So, ang tagal kong nakanganga doon. Kasi nag-aantay yung dentist ko ng mga tools. Yun, nangalay ang sakit. And naampunan ako nung nakaraang mga araw. So, yan. That's it for now. My simple vlog. And I'm going to update again soon for my brace sa mga nag-aabang dyan. And thank you everyone for watching. And see you on my next vlog. For now, bye-bye na and